nababay na. Hey! Hey! Kamatugtugan ang lahi namin! Puta! Ambadoy. So, Ako sa iyo mga ka-answer, ako nga pala si Paolo. Yan, napakagandang panimula. Dahil bumalik na naman tayo sa GCQ at kala ko sa season finale na ng Netflix na Apocalypse na series na to. Mukhang na-extend pa tayo dahil due to Bobo demand. Kaya di ba tabi ka ni Daddy Vice, kung gano'n lang talaga kadali pa alisin ng corona sa bansa. Pero simulan na natin. Pao, punta ka sa 30th minute nitong live stream. Interagency Task Force for the Management of Emerging Infection. Okay. Ayos sa COVID. Okay. Mga kababayan, bagamat sa simula pa lamang Para wala sa ay simbahan. sinusunod na ng lokal na pamahalaan Makinig sa pare. ang lahat ng mga protocols na itinatadhana ng COVID-19 Zoom pa sila. Interagency Task Force para sa kagalingan ng mamamayan ng ating lungsod. O higit pa itong paiigtingin simula ngayong hapon sa pamamagitan ng Bakit mo ako minute? na magiging mabisang kalasag o armas natin Boses niya si, para labanan ang mabagsik na virus na pumapatay pero hindi natin nakikita. Kaya mga kaibigan, So, mga mayayamang opisyal. Sila yung nakakatakas eh. Para. kilalanin natin ang opisyal na mascot na si Mr. COVID na dapat nating puksain. Sabay-sabay nating isigaw, Corona, lumayo ka! Ano lang, hindi nababay na. Lumayo ka. Lumayo ka sa akin, Bilibili. Huwag mo ako landiin. Madali ako suyuin. Mr. COVID, o official mascot ng Pilipinas. Muchang bagay ka. Parang anime opening ah. What? Uy, sumasayaw! Eh! Magkano bayad sa'yo, kuya? May production number po. Sana may production number din ng buong Pilipinas, di ba? Hey! Hey! Yung po siya, meron din ako yan. Kala nyo kasama talaga ako sa number na to eh. Wag, Corona! Lumayo ka! Ay, naiiyak ako tangin. Sobrang hirap kumita ngayon po siya. Na-imagine nyo ba kung iniisip ng tao nasa pool? Ano yung sorting kong costume, Mayor? Sa loob ka ni Mr. COVID. Diba, if you can't beat them, join them. Ikaw na yung maging virus. Nanginginig na yung virus. Hoy, bakit lumalapit yung virus? Patayin nyo, hampasin nyo nito hanggang magdugo. Mahirap na kumita sa Pilipinas, huwag ka magulo. Sayaw kami dito. Walang mga trabaho. Kaboses siya ni Michael B. Parang gito yung mga kantang ginagawa ni Michael B. Ilayo mo lang po sa akin yung makita. Natalo natin ng corona. Magaling, mga Pilipino. Awkward silence, okay. Load ka lang dyan. Huwag kang tatayo. Wag. Diyan ka lang. Hindi ako makatayo. Mga kaibigan, palakpakan natin, kasama din natin ngayon ang ating... Corona! Hindi siya makatayo. Siguro ang bigat nung katawan ng Mr.
Parang yun yung mga laruan na pag binato mo sa pader po. Tapos sinipon, naiyak at sinipon ako. Doon ako kasalanan, kakaroon ako simptomas. Pero baliwalayin muna natin mga biro ngayon. Wala naman masama doon sa ginawa nila. Iba kasi ito sinasabi na, may oras pa kayo gawa ng mga ganyan. May mga taong sabihin natin mas kalmado sila sa mga ganitong skin deep na kasiyahan. May tandaan nyo, meron toxicity ang positivity. Diba? Hindi pwedeng happy-happy ka lang palagi. Kailangan ina-acknowledge mo, kailangan binibigyan mo ng pansin na talagang tindihin yung mga pagkukulang natin sa sarili natin at lalo na sa gobyerno, di ba? Pero ayun, maraming salamat sa binigay mo. Mr. Corona, kung nasa kaman kupal ka, kukunin kita. Wala, hindi na mawala sa utak ko, hindi na Corona, babay na. Babay na. Sunod. Galing kay Paul. There's a strange man under my bed. Let me tell you something, boy. What the? Namin lalapitan. Wag ka lumapit. Corona, lumayo ka. Galing kay Lara. Sorry na ghost kita. Busy kasi ako and I'm not in a great place right now. Kaya I love you kasi you accept and understand me. Putang ina naman. Sino naman yung babae mo ka? Ulit ka na ako sa babae, lumayo ka. Diba ito yung sa Olympics natin? Yun nga pala itsura ng ating mascot po siya. Nag-evolve na siya. Parang ito evolution sa mga Dark Souls na game. Yung final stage ng boss, pag 90% na lang yung buhay na natitira sa kanya. Pero maraming salamat sunod. Galing kay Clark. Ito bagay. Ma! Gusto ko ng 2-piece with spaghetti. Sunod. Galing kay JB. Hey! Ocha! Ito yung panahon na sila pa lang yung virus sa ating lipunan. Oh! Ayoko mag-copyright. Hindi ka lalayo. Kaya Corona, lumayo ka. Kaya Corona, lumayo ka. Po, dahil all interconnects na naman. Gusto ko yung cool na cool sila sa sarili lang. Pero diba, yan lang gusto kong kumpiyansa sa sarili. Inggit lang ako, insecure lang ako sa kanila. O din, ang ikaw lang naka-hoodie? Mas di mo gagamitin yung shoulders. O, tayo na matalino. Na-imagine kayo na narinig. Oy, may tumutugtog doon. Ex-batalyon. Tara! Dapat yung kinanta ng mga nagbabantay doon. Bata, lumayo ka. Naaamoy na namin kayo. Sunod. Galing kay Ben. 8 by... Ait po. Tsaka matalino. Kung gano'n tayo katalino, yung tayo abot na 100k na mga pasyente, diba? Maraming salamat. Sunod. Lumayo ka na. Masakit lang alalahanin. Nakakamiss bumiyahe. Galing kay Tyre. Ako yung nakasabit. Buwis buhay na. Hindi, walang bababa. Kita mo yung cross na yan? Yan yung kabaho natin lahat. Sugod! Oh! Oh! Corona! Lumayo ka! Ito yung corona na dala-dala lahat ng sakit sa Pilipinas. Galing sa iba't ibang parte ng mundo. Hindi, walang bababa. Nalala ko nung sumakay ako sa Novaliches, pucha. Biyahe pala yun hanggang doon. Yung ilong ko may may itim-itim na sa loob. Madami na usok. Tapos kaskasero pa yung leche. DJ at the remix.
Okay, tama na, nalulungkot lang ako. Pwede naman na lumabas, di ba? Meron na uli ata mga jeep dahil GCQ. Double check nyo na lang sa mga lugar kasi iba-iba siya kada lugar. Iba, mas pinag-igting. Depende sa mga kaso ng corn beef sa inyo, di ba? Di kasi kinakikinig sa Corona! Sunod, galing kay Ryan. Classic jeep. Sige, pasok, bro. Basta driver coach, picture ni Jesus, tsaka ni Mary, syempre. Cool tignan, may tattoo sa pintuan. Gilin siya man, nagiging 11. Pocha. Pwede sumabit. Pwede ka rin umupo sa loob. Ciao, kids. Hahapo na ako hari ng kalsada Egypt free Wi-Fi. Bakit mas maganda nga yung Wi-Fi at mas safe pa? Choosy pa kayo, importante nakakasakay na tayo, di ba? Maraming salamat. So no, pati yung mga anime na iba-iba yung yung proportion ng mukha. Kasi nakita ko nung parang malnourished na Goku tsaka Yugi. Talagang nasa Pilipinas nga, di ba? Wait, nainita na ako. Speaking of Pilipinas, sandali. Pagpatuloy, galing kay Justin. Acceptable Facebook profile description. Elisha Pusumo works at Lamao. Putsang spelling yan. Went to Bayag. Galing naman talaga lahat tayo sa Bayag. Tama nga naman. Maraming salamat. Magaling. Kaya napapagod ang mga nag-online class. Sunod, galing kay Neil. Kuya, stop time na po sa PC5. Papatay na po. Huwag mong subukan. Paumanhin, Papa Diggs. Nagkamalila po ako na namin. Pabayaran ko na po yung extend yung open time yun. Yan din ilang beso nangyari sa akin pag namali. Kaya yung bantay ngayon, dino-double check muna eh. Iba kasi, syempre, tamad na sa buhay. Yan ang online class na huwag mo gagalitin po siya. Mapapalo ka ni Papa Diggs yan. Sunod. Ang saya-saya pa nung bata, nalala ko yung mukha niya. Ang saya-saya pa yun. Parang nananalo ata siya sa, ano ba yan, crossfire. Ha? Yung sinacheck pa niya, bakit may mali? Sunod, galing kay The Bros. Ayan niyang pinili, nasa dulo ng bahay. It's more Corona in the Philippines. Kaya't isang libong kulay, nangangakit kumakaway. Ay! Piliin mo ang Pilipinas. Pinili na tayo ng Corona, di ba? Ginawa tayo sa mga headquarters nila. Pero hindi naman siya tama o mali eh. Nakakatawa lang kasi na may, marami sila oras, ba't ba? Content natin yan, huwag na tayo umaga. Sunod, galing kay John. I live in the Philippines, but piliin mo ang Pilipinas kahit mahirap kasi yun ang tunay ng mga bayani ng ating bansa, ng ating lipunan. Sunod, kung galing kay Jerson. Brightness ng cellphone mo, brightness ng cellphone. Baka may pag-glow up si tita. Parang bakit naging mas bilog si Tito Harry? Pucha, gumwapo. Leche, may in love ako sa inyo eh. Tapos na ang kanyang emo face siya ay nasa acceptance face na. Sunod, galing kay kaya naman pala siya natuto sa sa mga tech eh. Pucha, gamer na rin si Tito Harry. At si Junior Boy Puputi. 나의 두 눈을 감으면 Si Kong ba to na naka-face mask? Buti pa si Kong nakikinig. Nakinig si Tito Kong sa Corona! Sunod, Tito Pao pag nakita ng directed by Robert Wade. Kailangan ko ng konteksto nito. Bakit parang sinapian ng... hindi na po ako malalabas. Sandali, kailangan ko i-save recording ko. Okay, mukhang kumulog. Takot yung Corona sa ating lakas. Mga Pilipino, mag-ingay. Tapusin na natin ito bago mag-brown out. Sunod, galing kay Grapes. Before bed, you have to... Hoy, wag mo subukan. Magagalit si Papa Diggs dyan. Papa-time out ka din yan sa buhay mo. Sunod, galing kay Christian. Kung may siyensya lang talaga. Bawat bata may tanong. Ba't ganito? Ba't ganon? Kailangan buksan ang isipan sa science o Tayo na sa sinusunod. Di ba nilalabanan ni General Lula? Natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip. Ayoko na masakit. Nasayanhin ating bayan, siguradong makakamtan. Makakamtan din natin. Huwag kayong mag-alala. So, wala na bakit yung ginamit yung eskwela na gano'n. Galing kay Maestro. Masaya naglaro kasama mga tropa. KJ na bantay lang siya. Hindi to library. Com shop to. Kaya ayaw kami mag-ingay. Gusto namin trash talk itong lecheng bobong Corona pangalan na. Bobo. Sunod.
Galing kay Tot Nicole po. Siya maganda to, Tot Nicole eh. Namimiss na niya. Hindi na niya nakikita mga kaibigan dahil sa MECQ. Ngayon GCQ na. Ito eh. Nakakamiss ka. Galing. Shit. Ayun naman Tot Nicole. Masaya pa siya nung bata siya. At maitim. Pokemon. Wait lang. Dolphy ba yun? Pokemon 20. Ito yung Tulfo na babae. Yes, so Dexter's Laboratory. PSP days. Wala na. Puro na responsibilidad sa buhay. At ayaw ko na. Pagod na ako. Dagdag sa kokote yan. Totekol, alam mo yan. Guys, subscribe kayo kay Totekol sa mga dekalidad yan na mga creator din sa Pilipinas. Huwag ka umiyak, magsasubscribe na sila. Namimiss ko na rin ang childhood ko nung wala pa mga problema. Ngayon, corona na. Corona na ang problema. Sunod, COVID pa po mga tanga. Hindi ba okay? The G&G core is GCQ. Maraming salamat, Fafa Vero. Alam ko, naggamit ko to dati. May chemical vaccine. Galing kay Joshua. Dante's Inferno. The 10 Circles of Hell. Bakit may duwagdag? Philippines, unfortunate people are stuck in one country with obnoxious, annoying, distressing Pinoys and corrupt, horrible government officials. Well, so siguro naman lahat ng bansa ganon. Pero mas ramdam lang natin kasi nga, mas mahirap ang buhay. Sobrang lungkot nga naman. Tama na. So kasayaw na lang ako ng Miss Corona! Sunod. Mga solid na post tao sa FB. Replay, it happened in the second quarter. There's Will McDonald. Ayan, kinarapit siya. Ayun! After mga 10 minutes, yun! Yung delayed reaction. Hindi lang yan ang delay dito sa Pilipinas. Hindi Pati baka yung galaw Ewan, pinag-isipan mo. galaw ng mga Pasok, officials hindi. dito. One. Tayo ng delay yan mo. Kaya na nangyari pag babagal ang internet sa com shop mo. Diba, di mo na alam. Ibig sabihin talaga niyan, si Nick, bago siya may gawin, pinag-isipan niya na mabuti. Tama. Alam niya na kailangan ko nang gawin to para makalibre ako ng free throw. Diba? Tamaan ng bola sa ulo. Yan din ako kanina eh. Nung nakita ko lumabas yung mascot. Tamaan ng bola sa Ito na naman. Galing kay Aero. Hindi! Yung score! Kung nag-aral ka kasi, di ba, ng siyensya, maintindihan natin yan. So, at panghuli, galing kay Cho. Tatlo kaming nakangiti. Kaya napakaganda. Pulutin na yan. Di ba napupulot ang pera sa basura? Kaya kunin mo lalong mahirap kumita ngayon dahil sa GCQ. At doon na natin tapusin. Siya napasayaw ako doon. Pinagpawis ako. Dapat magpapahinga lang ako ngayon eh. Okay, kung nyo kalimutan bumili lang ating jacket, mga merch na sa description. Baka pag yun naubos, wala na po. Kaya kung nakapulot kayo ng isang merch na rin yan po. Siya ito, Interconnects. Check nyo na iba pa mga presyo. Kaya huwag nyo kalimutan like, share sa mga lumalayo sa corona yung friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo, Mr. Paulo Lauch. Corona, lumayo.